Well, of course, very proud tayo. Ano? Talagang, I think siya na ang kauna-unahan na nag-graduate sa PMA na may pinakamataas na nakuhang ranking, ano? Number 8. Si Junjil Ann Factor, ano? And alam mo, siguro yung feeling din ng magulang bilang mayor ng bayan, ano? Kaparehas din siguro ng feeling ng magulang niya. Again, very proud tayo. Alam natin na kapag kayo mga top 10 na ganyan, malayo ang mararating ng bata na yan. Ano? So sana, ang wish ko lang naman, gabayan sana siya ng ating Panginoon. Ano? Keep her safe. At alam natin, very dangerous din yung trabaho nila. Ano? Sabi nila, pag nasa serbisyo ka daw, yung isang paa mo, nasa isang hukay din. Ano? Yes, sir. So sana malayo pang marating niya. At of course, congratulations din sa mga proud parents. Alam natin, masaya rin sila ngayon. Ano? Yun. Talagang, sabi nga nila, pindig ang galing. Ano?